Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Bago ang lahat, ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hango ito sa tunay kong karanasan na magpasa hanggang ngayon ay nakatatak pa rin at tandang-tanda ko pa ang bawat detalye ng pangyayari. Hello nga po pala mga kaswang at sa ating butihing narrator. Ako nga po pala si Dayan, nakatira dito sa Dumaguete. Edad 45 na sa kasalukuyang taon. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari ito sa lugar ng Masbate, kung saan kami naninirahan noon ng aking mga magulang. Liblib na ang lugar na tinitirhan namin noon mga kaswang at malalayo pa ang mga kapitbahay namin. Noong mga panahong nangyari ang karanasang ibabahagi ko sa inyo, ay kasalukuyang buntis ng 6 na buwan ang aking ina. Dahil sa palaging nasa trabahong aking ama noon at nadidistino ito sa malalayong lugar, kung kaya kaming dalawa lang ng aking ina ang naiiwan sa bahay. Palagi naman akong binibilinan ng aking amang bantayan ko si nanay, lalo na at buntis ito at baka mapano. Idagdag pang balitang balita sa baryo namin ang aswang na tinatawag nilang ungo. Kaya naman mas doble ingat talaga ang aming ginagawa noon, lalo na ang aking ina. Sa tuwing sumasapit na ang hapon, ay naglalagay na ng langis ang aking ina sa kanyang tiyan at nagsusuot na ito ng itim na damit. Hindi na rin ito lumalabas ng bahay. Isang hapon noon, habang nagsisiga ako ng goma sa bakuran, may nasipat akong matandang babaeng masamang nakatitig sa akin. Nasa di kalayuan ito at nakita kong kinawayan niya ako at para bang pinapalapit. Sandali ko munang itinigil ang ginagawa ko at naglakad na papalapit sa matandang nakatayo sa labas ng bakuran. "Bakit po manang? May kailangan po ba kayo?" tanong ko sa kanya. Medyo nakaramdam ako ng kaba nang makalapit na ako sa kanya, sa kadahilan ng mabalasik ang kanyang mga titig sa akin. At para bang asong galit na galit at lalapain ako. "Ikaw, bakit nagsisiga ka palagi ng goma? Alam mo bang napakabaho niyan?" Inis na tanong sa akin ng matanda. "Ano ho? Tuwing hapon lang naman ako nagsisiga eh. Tsaka dito lang naman po ako sa bahay nagsisiga, manang. Ano pong ikinagagalit nyo?" Ani ko sa matanda. Hindi pa rin maalis-alis ang masamang pagkatitig nito sa akin habang nagsasalita sa garalgal na boses at nagwika ng, "Ayaw na ayaw ko ang amoy ng goma. Kaya kung maaari ay huwag na huwag kayong magsiga. Dahil sa tuwing dumaraan ako dito ng hapon ay naaamoy ko ang napakabahong usok." Nagtataka naman ako mga kaswang dahil sa bakit niyang nasabing palaging dumaraan. Gayong wala naman kaming kalapit bahay sa dulo, maliban na lang kung may bagong nagpatayo ng bahay. Pero sa ilang araw kong pamamalagi sa bahay, dahil sa wala akong pasok sa eskwela noon, wala naman akong napapansing may bago kaming kapitbahay. Kaya naman tinanong ko siya kung saan siya nakatira at bakit niya nasabing palaging dumadaan sa harapan ng bakura namin. Sumagot naman ito na bagong lipat lang raw sila ng apo niya sa unahang bahagi ng bahay. Kung kaya palagi na siyang dumaraan sa gilid ng bakura namin tuwing hapon, pagkat bumibili siya ng ulam umano sa unahan ng baryo namin. Kung hindi niyo po kasi na itatanong mga kaswang, sa dulo ng baryo na po kami nakatira. Doon kasi nakabili ng mas murang lupa ang aking ama
kaya doon na rin kami nakatira. Hindi ko naman masasabing boring ang buhay ko noon dahil sa palagi namang dumadalaw sa amin ang pinsan kong si Ana. Sa tuwing wala itong pasok ko, walang ginagawa sa bahay ay palagi itong nakatambay sa bahay namin. Mahilig kasi itong magtanim ng mga gulay-gulay, kung kaya palagi itong tumatambay sa bahay at nakikipagkwentuhan habang nagbubungkal kami ng lupang mapagtataniman ng gulay. Balik na po tayo sa kwento. Nagulat ako nang sabihin sa akin ng matandang nakatira lang ito sa unahang bahagi ng bahay namin. Kailan pa naglipat ng bahay ang matanda? Bakit parang wala man lang akong napansing may naglipat ng bahay? Sa susunod, bata, ang gusto ko ay huwag kang magsisiga ng guma tuwing hapon ha. Itinataon mo pa talagang dumadaan ako dito. Tumango na lang ako at humingi ng pasyensya sa matanda. Sa isip-isip ko kasi noon, baka may hika ang matanda at allergy ito sa mga usok. Kung kaya nagagalit ito kapag nalalanghap ang usok. Kaagad naman umalis ito matapos akong pagsabihan. Kung kaya, bumalik na rin ako sa bahay namin. Noong makabalik na ako ay hindi ko napansin kanina pa pala nakatanaw sa akin ang aking ina. Pagkalapit ko ay tinanong niya ako kung ano raw ang sinabi sa akin ng matanda at bakit parang nagagalit iyon. Sinabi ko sa kanyang nagagalit sa akin ang matanda dahil sa palagi akong nagpapausok ng guma tuwing hapon. Napakunot noon naman ang aking ina at nagsabing, ano ba ang pakialam ng matandang iyon kung nagpapausok ako ng goma? Bagong kapitbahay po natin ang matandang yun, Nay. Nakatira daw siya sa dulo pa ng baryong ito. Tsaka palagi raw siyang dumadaan sa bakuran natin tuwing hapon at naaamoy niya ang usok ng goma. Wika ko sa aking ina. Oh, ano naman kung naaamoy niya? Irritabling tanong ng aking ina. Sinabi ko namang baka may hika ang matanda, kung kaya ayaw na ayaw niyang nakakalanghap ng usok. Tumangutango lang ang aking ina. At sinabing wag ko na lang raw pakinggan ang sinasabi ng matanda. Basta't ipagpatuloy ko lang raw ang ginagawa ko tuwing hapon. Nay, baka naman mapagalitan ulit ako ng matandang iyon. Wika ko ulit sa aking ina. Huwag mo nang intindihin ang matandang iyon. Kabago-bagong lipat pa lang dito sa baryo natin eh. Ma-attitude na agad. Inis na sabi ng aking ina. Itinuloy ko na nga ang pagsisiya ng goma sa bakuran. At pagkatapos ay bumalik na ako muli sa loob ng bahay. Noong sumapit na ang 8:00 ng gabi, napansin kong parang ang lakas-lakas naman ng hangin sa labas ng bahay. Pero kahit gaanong kalakas iyon ay napakaalinsangan naman sa loob ng bahay. Grabe naman ay, kahit ang lakas-lakas na ng hangin sa labas ng bahay, napakainit naman dito sa loob. Wika ko sa aking ina. Pinatahimik naman ako ng aking ina at inutusang kunin ko ang itak sa kusina at magmadali ako. Bago pa man ako makapagsalita at magtanong sanay, agara na akong sininyasan ng aking ina at sinabihang magmadali na ako dahil sa may aswang umano sa labas ng aming bahay. Nanlaki ang mga mata kong tumalima patungong kusina. Pagkabalik ko ay nakita ko si nanay na may bitbit ng asin. Tinulungan ko siyang maglagay ng mga asin sa pintuan, bintana at sa may sewang ng dingding ng bahay namin. Maya-maya pa'y nakarinig na kami ng huni ng wakwak. Sobrang kilabot ang nararamdaman ko at nagtaasan ang mga balahibo ko sa batok. Noon pa lang ako nakarinig ng ganoong klaseng huni na para bang bumubulong lang iyon sa tenga ko.
Sinabihan naman ako ng aking ina, huwag magpadaig sa takot dahil sa hanggat naroroon kami sa loob ng bahay ay hindi makakapasok ang aswang. Sa magdamag na iyon ay hindi ko iniwan ang aking ina hanggang sa sumapit na nga ang madaling araw at doon pa lamang kami nakatulog. Pasado 9:00 na nang magising ako. Nakita kong mahimbing pang natutulog ang aking ina. Agad na akong nagtungo sa kusina para magluto ng pagkain. Pagkalipas ng ilang sandali ay nakita kong papasok na sa bakuran ang pinsan kong si Ana. Nakangiti ito at may bitbit na mangkok. Noong makalapit na ito ay tinanong ko siya kung ano ang kanyang dala. Gulay na ginataang langka, insan. Pinapapigay ni nanay. Ngiting sagot nito. Tamang-tama, kakaluto ko pa lang ng sinaing. Mabuti na lang at hindi pa ako nakapagluto ng ulam. Masayang wika ko. Tinanong naman ito kung nasaan ang nanay ko. Sinabi kong tulog pa. Madaling araw na kasi kaming nakatulog. Nagtanong naman ito kung bakit madaling araw na. May aswang kasi kagabi. Nakakainis nga. Hindi kami nilubayan kaya ayun. Anong oras na kami nakatulog? Saan ko? Napatakip naman ng bibig ang pinsan ko at nagsabing, kaya pala may mga alulong ng aso sila kagabing naririnig. Yun pala ang dahilan. Habang kumakain ako, ay kwento ko lahat-lahat ng naranasan namin kagabi ng aking ina tungkol sa aswang. Sinabi ko pang kung hindi ako nagsunog muli ng goma, ay hindi pa kami titigilan ng aswang. Nako, katakot naman pala ang naranasan nyo. Teka, sabihin ko kay tatay na sasamahan mo na namin kayo ni Kuya Baldo dito matulog. Para naman madaming bantay si Tiyang. Suhestyon ng pinsan ko. Sandali naman akong napapaisip at nagtanong nang, ayos lang ba sa inyo na dito matulog sa bahay? Ano ka ba? Ayos lang sa amin yun. Alam mo namang hindi namin kayo matitiis eh. Baka mamaya mapano pa kayo dito. Kayong dalawa lang pa naman ni Tiyang. Walang makakatulong sa inyo kapag inatake muli kayo ng aswang na iyon. Pag-aalalang sabi ng aking pinsan. Matapos kong kumain ay lumabas kami ng bahay ni Ana para magpahangin at ipinagpatuloy ang pagkukwentuhan. Nasabi ko rin sa kanyang may bago pala kaming kapitbahay. Nagtataka naman siya at nagtanong kung kailan pa kami nagkaroon ng bagong kapitbahay. Sinabi ko sa kanyang hindi ko nga alam kung kailan pa lumipat ang matandang kapitbahay namin. Ni hindi ko nga napansing palaging dumadaan iyon sa bakuran namin. Nagwika rin si Ana na hindi niya rin napapansin ang matandang sinasabi ko. Hindi niya pa nga rin yata nakita iyon. Gusto mo puntahan natin yung bahay ng matanda? Suhestyon ko sa kanya. Sige, puntahan natin para makita ko rin ang bahay ng matandang yon. Rinig kong sagot nito. Dahil sa kuryosidad ko, kaagad na kaming nagtungo sa kalapit bahay naming matanda. Habang naglalakad kami papalapit sa bahay nito, bumungad sa amin ang isang kubong hindi naman kalakihan. Noong malapit na kami ay medyo maantot ang amoy sa labas pa lang ng bakuran. Napatakip ako ng ilong at nagtanong kung anong klaseng amoy iyong naaamoy ko. Bakit sobrang napakabaho? Huwag ka na ngang magtanong dyan. Halika na, pumasok tayo sa loob ng bakuran. Ani ng pinsan ko. Agad niyang hinatak ang kamay ko. Pagkatapos ay sabay na kaming pumasok sa munting bakuran nito. Hoy pinsan, uwi na tayo. Baka maabutan tayo ng matanda. Kabadong wika ko. Sa isip-isip ko kasi noon mga kaaswang,
May kasamang apo ang matanda. Baka mamaya ay maabutan kami noon at mapagkamalan pa kaming magnanakaw. Mabuti na lang nakinig sa akin ang pinsan ko. Kung kaya, hindi na kami tumuloy pa at kaagad nang naglakad palayo. Noong naglalakad na kami ay nasipat ko ang matandang babaeng nakatayo sa di kalayuan sa puno ng saging. Kaya naman hinatak ko na ang pinsan ko at nagmadali na kaming umalis palayo sa lugar na iyon. Grabing kaba ang nararamdaman ko ng mga sandaling iyon, pagkat nakita ko na namang mabalasik na tumingin sa amin ang matanda. At kung hindi mo tititigang mabuti ay aakalain mong aso lang itong nagmamasid. Hoy, ayos ka lang ba? Grabe kung makahata ka ha. Ang sakit tuloy ng braso ko. Reklamong wika ng pinsan ko. Ha? Oo, ayos lang ako. Kabadong sagot ko. Agad namang nagpaalam siya sa akin at nagsabing babalik na lang siya kasama ang kanyang kuya mamayang hapon para samahan kaming matulog mamayang gabi. Sa paglipas nga ng mga oras at nang sumapit na ang hapon ay dumating nga ang mga pinsan kong si Baldo at si Ana. Agad na nagsabi ito sa aking inang sa bahay sila matutulog. Dahil sa nagpaalam na sila sa kanilang mga magulang na doon nga sila matutulog para may kasama akong magbantay sa aking ina. Ganoon ba? Maraming salamat sa inyong dalawa ha. Mabuti at pinayagan kayo ng mga magulang nyo. Wika ng aking ina. Nako, alam nyo naman po si nanay, tiyang. Pagdating sa inyo ipapayag ho iyon palagi. Nakangiting wika ni Ana. Nang hapon ngang iyon ay nagluto na kagad kami ng makakain para sa hapunan. Habang ang pinsan ko namang si Baldo ay nagsunog ng goma, paikot sa labas ng bahay. Noong sumapit na ang gabi at natapos na kaming kumain ay sandali muna kaming nagpahinga ni Ana doon sa may sala. Tamang kwentuhan lang ng kung ano-ano ang ginagawa namin noon. Nang sa walang ano-ano'y bigla na lamang nagkalampagan sa taas ng bubungan. Na para bang may malalaking mga pusa ang naghahabulan. Sabay pa kaming napatingin ang pinsan ko sa taas. Dahil parang pinipilit ng tuklapin ang yero ng kung anumang hayop ang nasa taas. Sobrang hilakbot at abot-abot langit ang takot na nararamdaman ko at nagtaasan ang mga balahibo ko sa batok. Hanggang sa nakarinig na kami ng huni ng wakwak sa paligid. At para bang nanggagalaiti iyon. Dahil sa hindi makapasok sa bakura namin ang nilalang. Malalakas na pagpagaspas ng mga pakpak rin ang aming naririnig. Nakita ko namang nagmamadaling kumuha ng itak si Kuya Baldo at sinabihan kaming lumayo sa bintana. Agaran rin itong nagsiga muli ng goma. Kung kaya mas lalo pang nagagalit ang aswang sa labas ng bahay. Punyemas kang demonyo ka. Kilala kita kaya tigil-tigilan mo na ang tiyahin ko. Dahil kung hindi, ikaw ang gagawin kong pulutan ng alak bukas. Sigaw ni Kuya Baldo. Kuya, anong gagawin natin? Parang mas lalo pang nagagalit ang aswang sa labas. Nahintakutang tanong ni Ana. Sinabi naman itong huwag kaming mag-alala dahil hanggat naroroon siya ay hindi niya hahayaang mapahama kami. Lalong-lalo na ang kanyang tiyahing buntis. Dahil sa hindi pa rin tumitigil sa paghuni ang wakwak, ay sinabi na ng pinsan kong lalabasin niya ang aswang. Pero kuya, baka mapahama ka. Pag-aalalang wika ng kanyang kapatid na si Ana. Kailangan na yata ng aswang na yan na masampulan. Hindi titigil yan hanggat hindi mapuruhan. Kayo na ang bahala kay tiyang. Sa oras na makalabas na ako ng pintuan, isarado niyo kaagad. Maliwanag ba? Sunod-sunod namang tumango kami ng pinsan ko. At iyon na nga mga kaswang. Pagkalabas ni Kuya Baldo, ay agaran na naming isinara ang pintuan. Nang sa gayoy hindi makapasok ang aswang.
Maya-maya pa ay nakarinig na kami ng kalabugan sa labas ng bakuran. Naririnig ko rin ang pagtama ng itak sa iba't ibang bahagi ng puno o lupa man. Hanggang sa maya-maya pa ay nakarinig na kami ng malakas na atungal ng hayop sa labas ng bahay. Na para bang natamaan iyon. Putya ka! Pinahirapan mo akong animal ka. Makikita mo. Bangkay ka nang uuwi sa bahay niyo. Rinig kong sigaw ni Kuya Baldo. At kasunod naman noon ay ang paglagabog ng kung anumang bagay. Sobrang takot na ang nararamdaman namin at natataranta na kami sa loob ng bahay. Maya-maya pa ay nakarinig na kami ng ingay ng mga tao sa labas ng bahay. At noong naglakas loob na kaming sumilip ay nakita naming ang mga kapitbahay pala namin iyon. Wala na rin ang aswang na nakasagupan ni Kuya Baldo. Kaya binuksan na namin ang pintuan. Nag-alala ang mga ito ng mabungara namin. Kinabukasan nga, noong puntahan ni Kuya Baldo ang bahay sa pinakadulo, wala nang tao. Wala na ring mga kagamitan. Ayon kasi kay Kuya Baldo, namukaan niya ang aswang na sumagupa sa kanya kagabi. At hindi siya magkakamaling ang matandang nakatira sa dulo ng baryo, ang aswang. Lumipas ang mga buwan. Hindi na nagpakita pa ang matanda. At hindi na muli pa nagparamdam kapag sumasapit ang gabi. Hanggang sa mga nanay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Dayan ng Dumaguete. Ingat palagi.